Mga kapatid, ngayon ay nagdiriwang tayo. Nagsasama-sama tayo dito sa Kulaike upang gunitain ang isa sa mga himala ng Birhen ng Antipolo. Alam natin simula pa nang siya dumating sa Pilipinas, tatlong daang mahigit tatlong daang taon nang mahigit ang nakakalipas. Marami siyang himala. Marami siyang ginawang tulong sa ating bansa, sa ating mga Pilipino, sa ating mga deboto. At isa rito ang himala sa Kulaike. Nangyari ito mga kapatid ng February 19, 1945 kung saan ang bayan ng Antipolo ay handa ng sunugin, wasakin, sirain ng mga Amerikano hindi para sirain lang ang lungsod, kundi para malipol ang mga hapon. At ang consequence noon, nasira ang lungsod, nasira ang simbahan, nasunog ang mga kabahayan. Pero bago nangyari yon, nakalikas ang mga taga-antipolo, kasama ang mahal na birhen. Kasama sa paglalakad papuntang Sityo Kulaike, kung saan walang landas, puro puno, bundok, sila'y nakalikas dahil kasama nila ang mahal na birhen, kasama nila ang ating Panginoong Kristo. Pitumput-pitong taon na ang nakakalipas. At ang tawagan natin dito ay isang himala. Narinig natin mga kapatid sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo ang paglikas ni San Jose ng Mahalabiring Maria kasama ang, bang, ang sanggol na si Jesus. Ito yung flight to Egypt kung saan sinabi ng Panginoon kay Jose sa panaginip, pumunta kayo sa Egypto sapagkat nais ipapatay ni Herodes ang sanggol nais patayin ang Mesiyas, nais patayin ang tagapagligtas, nais patayin, mga kapatid, ang liwanag na sumilang sa mundo. At sila ay nagtungo sa Ehipto, Nakaligtas sila si Jesus, Maria at Jose. Dahil sa patnubay ng Panginoon, dahil sa gabay ng Diyos, kaya ang Mesiyas ay hindi napatay. Kaya hindi nagtagumpay si Herodes, mga kapatid, sa maitim niyang balak sa ating Panginoong Sukristo. At hindi ba yun ay tagumpay ng Diyos? At hindi ba, mga kapatid, yun ay tagumpay ng kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos? Na si Jesus, ang Mesiyas, ang Diyos na nagkatawang tao ay hindi mapatay ni Herodes, ay hindi matapos ang kanyang buhay nung siya'y sanggol pa lamang. At upang dumating ang tamang oras, ang tamang panahon para ialay ni Yesus ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Simula sa paglalakbay ni Maria at Jose kasama ng ating Panginoong Sugristo papuntang Egypto at pabalik ng Nazareth hanggang ngayon. Kasakasama natin si Jesus, mga kapatid. Kasakasama natin si Maria at si Jose sa paglalakbay sa ating buhay. At hindi ba nga po ganun na nangyari sa mga taga-antipolo kung sa kanilang sariling kakayahan lamang, kung sa kanilang sariling Pagpupursigilang, lang. Marahil maraming taga-antipolo ang namatay kasama ng nasunog na mga bahay, kasama ng nasirang simbahan, kasama ng nasirang lunsod. Kung sa kanilang sariling kakayahan lang at kapangyarihan, siguro wala nang na orihinal na imahe ng antipolo na inilikas at binuhat ni Kopio yung Sakrisan mayor na inutusan ng pari na ibaba ang birhen sa kanyang pedestal upang siya'y mailigtas, upang siya'y hindi madamay sa pagsira at paglupil sa mga hapon. Nakarating sila dito sa kulaike. Natulog sila ng gabi, nagpag, nagpaumaga sila at naglakbay pa sila hanggang Santolan Pasig sa tulong ng Panginoon, sa tulong mga kapatid ng Diyos at ng Mahal na Birhen. Kaya palakpakan natin ang Panginoon at ang Mahal na Birhen. Araw-araw, tayong lahat ay naglalakbay. Tayong lahat, mga kapatid, sa ating buhay ay mga naglalakbay lamang sa daigdig na ito. At alam natin sa paglalakbay natin, punong-puno ng balakid, punong-puno ng biyaya, punong-puno ng pagpapala, punong-puno ng problema. Katulad ng paglika sa Ehipto, katulad ng paglikas sa Kulaike. Sinasabi kasi ng matatanda na mayroong mga may sakit, na may mga bata, na mayroong may karamdaman, pero nagpatuloy sila sa tulong at biyaya ng ating Panginoong Sokristo at sa panalangin ng Mahal na Birhen. Dalawang taon na tayong pinahihiram ng Loreland para magdiwang ng banal na misa sa paggunita dito sa Kulaike. Dalawang taon na tayo mga kapatid sa panahon ng pandemya. Alam ko yung ibagos ng gusto ng pumunta rito, Si Kunsyal Mar nga, gustong gusto niya ng palinis yung lugar ng kolaike, pati yung daraanan. Pero napipigilan pa rin tayo dahil sa pandemya, Dahil sa coronavirus. Sana sa susunod na taon, wala ng coronavirus. Amen? Yan ang ating hilingin sa mahal na birhen. Pero sa loob ng dalawang taon, mga kapatid, kung sa atin lang sariling kapangyarihan, sa atin lang sariling talino, sa atin lang sariling kakayahan, hindi tayo makakaraos sa panahon ng pandemya. Hindi tayo makakatawid ng dalawang taon. At kahit naman yung iba na, na hindi umabot ngayon na namatay dahil sa coronavirus, hindi rin sila magtatagumpay sa pangako ng langit ng Diyos kung hindi tayo sinasamahan ng ating Panginoong Kristo Sa buhay natin, mga kapatid, tandaan natin, tayo'y sinasamahan ng Diyos. Hindi ba yan po ang pangako sa atin ng ating Panginoong Yesus na hindi tayo iiwanang nag-iisa? Hindi niya tayo pababayaan. Lagi niya tayong sasamahan. Dadaling niya tayo sa sariwang pastulan na sa buhay na ito, siya ating Diyos. Siya ating Panginoon. Kaya tayo nakakapaglakbay at makakapaglakbay pa mga kapatid dahil sa iisang Diyos na yan. Hindi dahil sa ating sariling kakayahan. Hindi dahil sa ating lakas, talino, yaman, kahit anong dami ng ating pera kahit anong dami ng ating kapangyarihan, gaano man kalaki ang ating kapangyarihan, kung wala ang Diyos, wala din tayo. Kung wala ang Panginoon, mga kapatid, wala rin tayo. Wala tayong kwenta. Wala tayong silbi. Sa isang iglap, pwede tayong mawala. Pwede tayong maglaho sa buhay na ito. Kaya tandaan po natin, kasama natin ng Diyos, kailangan natin ng Diyos. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, tandaan mo, kasama at kailangan natin ng Diyos. Go! Palakpakan natin ang mga naniwala na sa paglalakbay natin, kasama natin ng Diyos, ang ating Panginoon. At meron ngang bonus, lagi kong sinasabi, na merong bonus tayo bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko, nandiyan ang kanyang ina, nandiyan ang ina ng ating Panginoong Kristo na lagi tayong sinasamahan sa ating Panginoong Yesus. Lagi niya tayong inaagapayan, lagi niya tayong inaalalayan bilang ina ng mga Kristiyano. Lagi niya tayong sinasamahan at isipin niyo mga kapatid kailan kayo pinabayaan ng mahal na birhen kailan kayo iniwanan ng mahal na birhen sa inyong buhay marami na tayong mga sakit na pinagdaanan marami na tayong mga problema na napagtagumpayan lalong-lalo lalo na yung mga may edad may mga nabubuhay pa na nakasama dito sa Kulaike nung panahon ng Hapon. At pagkatapos ng panahon ng Hapon, hindi ba napakahirap ng buhay, nag law, nag-EDSA, hanggang ngayon may pandemya. Hindi ba kasakasama natin lagi ang mahal na birhen? Kaya nga tayo hindi bumibitaw sa pagpunta sa Antipolo. Kaya nga hindi tayo bumibitaw mga kapatid sa ating debusyon sa mahal na birhen. Kaya nga hindi tayo lumulubay sa pagdarasal ng rosaryo. Kasi alam natin, meron tayong isang ina. Ang ina ng ating Panginoong Yesus, ang ina ng mga Pilipino, ang birhen ng Antipolo. Palakpakan natin ang mahal na birhen. At sabihin natin sa ating mga katabi, tandaan mo, mahal ka ng mahal na birhen. Go! Palakpakan natin ang mga mahal ng mahal na birhen. Yan ang kasaysayan natin. Yan ang kasaysayan ng ating pananampalataya mula sa paglikas sa Egypt, papuntang Ehipto, papuntang Kulaike, at sa lahat ng dinadanas nating pagsubok. Ngayong panahon ng pandemya, yan ang ating kasaysayan. Kasaysayan ng pag-ibig ng Diyos, kasaysayan ng pagpapala ng Diyos. Mabuhay man tayo at mamatay, mga kapatid, yan ang ating kasaysayan. Kasama natin ang bira ng antipolo. Kasama natin ang kanyang anak na si Jesus. Kaya nga po sa mga darating na araw, sa mga darating na panahon, huwag natin siyang kakalimutan. Tayo minsan o madalas ang nangiiwan sa Diyos. Tayo mga kapatid madalas kapag inaakala nating kaya na natin lahat, pag inaakala nating makapangyarihan tayo, marami tayong pera, malakas ang ating katawan, kapag ma-influence tayo, akala natin, kaya na natin ang mundo. Akala natin, kaya natin lahat ng problema. Di ba nga yan ang sinabi ng coronavirus? Lahat ng ating kayabangan na wala. Natigilan tayong lahat. Huwag na nating akalaing kaya natin. Oo, may mga lakas tayo. Oo, meron tayong kapangyarihan bilang tao. Pero may limitasyon yan, mga kapatid. Kaya huwag na tayong babalik sa dati nating pagkalibang na akala natin, kaya natin. Hindi natin kayang mag-isa. Kasama natin ng Diyos, kaya tayo nakakatawid sa lahat ng pagsubok at sa buhay na ito. At hindi tayo iniiwanan, mga kapatid, kasama ang mahal na birhen kaya 'wag din natin siyang iiwanan 'wag din natin siyang tatalikuran bilang mga kristiyano bilang mga deboto ng mahal na birhen